na? Eto, okay lang. Oh, saan ka na nag-work ngayon? Doon pa rin ako sa retail. Yung asawa mo? Yung asawa ko may bago na siyang work ngayon. Nasa... Wow! Time sa... Okay ra nang mangutana ang sa trabaho. Wala yun may reklamo, ana. Pero ang pangutana ba? Ay na, nang ubang reaction sa ubang tao, no? Oo, ganang mo react siya ba nga? Kung sa'yo mong trabaho, nga, ano sila nga? Pero ang uban, kung sa'yo yung trabaho, yawa ni mo eh! Grabe! Bito, gabi ho, sakit kayo na, sakit juga na, no? Pero, pakatuwa lang ba, kay nakatrabaho lang tano, yung nakabayad ka sa itong mga bills mo, may importante siguro, no? Mga kapit, kautang, gano'n sa diba? Isip ka tao. Pero na po yung uban ba kang indot kang trabaho no? Isyuhon na yun. Yawa, di nakiguban, okay? Others na kayo. Hindi na ni Kalaba. Wala na unsa mang yun. Malipay ta or di yun tang lipay kay trabaho, you don't belong. Oh my God! You don't belong kay inig tipok-tipok ang imuhang maamot ay surag yun. Kaya makatubag ka ba nga? Nindot gigong trabaho, feeling na ako na tubag. Di ka nga walain! Samok! Magkano sahod mo? Minimum. Kasi ako ngayon kahit di mo ako taluin, 80 per hour na ako eh. Tapos, free benefits pa. Tapos, free bigas pa. Ano ako? Bahala ka di. I don't care. Bye. Biro. Magkano sahod mo? Pila mo sweldo eh. Ano nang kapangutan na rin? Ambot lang, basin ang uban. Kuha sila motivation para manikamot sa ko kay indot na kayang life. Anong gid na ay nag pila mo sweldo? Dito po, lang na may muta na what if de nga dato na sila sa Pilipinas no, yung ganahan lang yun sila nga mura lang nato ganahan na sweldo, lingaw-lingaw lang. Nya ang uban pud ba yan no, so sweeto kay sila sa tanang sweldo sa kalibutan. Uy, mura gilag na sila na sa Google tanan. Career na mga besh, nag-survey! Basta skilled worker ka mo, yun na imong kita. Kabaw sila tanan sa unsay sweldo Ay, namasyak sila nga. Mo, hindi sweldo ko kan? Wala, may man ako gamay kina. Tira, Samok ninyo. Saan ba? Nga, mutaan na sweldo ba? Kay para dami kilang pamina ba? Nga, pangutanon po dahil sila. Bitaw ko eh. Hoy, magkano sahod mo? Ako, parehas tayo. Friends tayo. Or kabiton bitaw sa uban para mo-dominate sila sa kuan ba nga wala na kuan ba lugar. Bitaw, okay naman ang mga tanong. Pilay average nga sweldo diha sa kuan, kanang diha nga area. Yeah. Pero kanang personal kay ba? Di na masiguro na. Pwede naman siguro may magbuot-buot, no? Pwede naman kita maghimuhimo, no? Parehas sa itong ibuhat. Pero ang kuan ana ba nga dili mo siguro na sa sweldo. Sa kuan sa imo man sila ng lifestyle nga. Sa gamay kag sweldo or dako kag sweldo pero unsaon nimo paghandle sa imo money as long as lipay ka, di ka magpakamatay sa unsay kuan dira. Righteous kay ka lang. Diba? Lifestyle.